What's up, orphans? This is your boy, Cryptkeeper. Welcome sa ating munting channel. At kung bago ka pa lamang dito, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell. Kung kwentong aswangan ng trip mo, ako na ang bahala sa'yo. Anyway, simulan na natin ang aswangan. Hazel, nakikiusap ako sa'yo. Gusto ko sanang ibigay mo to sa nanay ko. Anong ibig mo sabihin, Marco? Mangako ka. Kailangan ito ng nanay ko para sa operasyon niya. Hindi. Ayoko, Marco. Makakaligtas tayo dito. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Hindi nila tayo titigilan hanggat hindi nila tayo napapatay. Hindi, Marco. Hindi ako hihiwalay sa'yo. Sabay tayo makakaalis dito. Tiba-tiba na naman tayo mga chong. Nasa higit 20 milyon yata itong nakulimbat natin. Ayos! Sabi ko naman sa inyo kapag ako nagplano, pihadong walang sablayan. Uy Emong, tulala ka na naman dyan Ano bang iniisip mo? Para kang negosyanteng nalugi dyan Hoy Emong, galaw-galaw ba? Ano bang nangyayari sa'yo? May problema ka ba? Wala mga chong. Si Mrs. kasi, malapit ng mga anak. Kayo talaga? Si Emong na naman na nakita nyo. Tsaka na kayo magsaya kapag nahati na natin yung pera. Ito talagang si Jack Ang KJ mo na naman Sakto pala Emong, may panggastos ka na sa panganganak ng misis mo. Sobra-sobra pa tong magiging party mo. Pwede ka pang magpapiesta sa lugar nyo. Hoy Emong, ipakilala mo naman kami sa misis mo. Nag-asawa ka na pala, di pa namin alam. Oo naman, makikilala nyo rin siya. Buti naman at may nabitag ka pa. Akala nga namin hindi ka na magkakajowa Alam kasi namin na torpe level 99 ka. Ang kukulit na naman namin. Palibasa, naka-jackpot na naman ang grupo. Kakatapos lang namin looban ang isang bangko sa Maynila. Medyo napalaban kami, pero ayos lang. Epektibo ang naging plano namin, kaya nagtagumpay kami. Sa mga oras na to, patungo kami sa Quezon para magpalamig. Doon na namin balak partihin ang mga nakulimbat namin. Matapos ang 3 araw, dating gawi, kanya-kanya na muna. Sa totoo lang, ayoko nang gawin ang mga bagay na to. Sawa na ako maging kriminal. Gusto ko na sanang magbagong buhay. Kaso nagkasakit si nanay. Nagkaroon siya ng leukemia, kaya no choice. Napilitan na naman ako na sumama sa mga to. Matagal na rin naman ang grupo namin at masasabi kong solido kami kaya't may tiwala kami sa isa't isa. Walang onsehan, walang lamangan, at kahit na mahuli ang isa ay walang usuan. Sa totoo lang, halos magkababata na kaming 5. Si Gerald, ang utak ng grupo at tagaplano. Si Maki naman, ang mahusay sa mga teknikal na bagay, gaya ng pagbukas ng mga pintuan at saka kung ano-anong lock. Pati sa computer, may alam din siya. Ako at si Emong naman, ang berador ng grupo. At si Jack, ang nag-iisang babae sa amin. Binabae pala. I mean, tibo. Siya yung madalas na gumaganap na babaeng hindi mo pagdududahan. Maganda at sexy kasi. Pero mala poison ivy pala. Makamandag. Hindi ko na mabilang kung ilang beses na kaming nanggancho.
iba't ibang krimen na ang nagawa namin para lang kumita ng pera. At ang huling banat namin ang pinakamalaki sa lahat. Siniguro namin na ito na ang huling magiging lakad ng grupo. Balak na rin kasi namin na mamuhay ng parehas. Siyempre kahit papano, may kanya-kanya din kaming pangarap. Tapos masaklap din ang mga buhay na pinagdaanan namin. Kaya ito, nasadla kami sa ganitong gawain. Hindi sa pagmamalinis, pero hindi naman kami ganun kasasama. Namimili din kami ng biktima. Yung mga tipong deserving lang. Yun ang mga tinitira namin. Yung bangko kanina, sobrang yaman naman nun eh. Hindi naman siguro big deal kung bawasan namin ng konti yung kita nila. Ilang oras pang lumipas ay nasa isang masukal na parte na kami ng Quezon. Sa totoo lang, first time namin tumakbo sa lugar na to. Kadalasan kasi sa norte ang escape route namin. Ang kaso, mas malapit sa timog ang lokasyon ng target namin. Hindi naman pa pwedeng magtagal kami sa Maynila. Kaya dito na talaga ang pinaka-the best na ruta. Kasado na ang lahat. May bahay na kaming uuwian. Si Emong ang nag-asikaso nun. Grabe ang biyahe namin. Halos abuti na kami ng pagkagat ng dilim. Traffic kasi kanina sa bandang SLEX, kaya medyo naantala kami. Pero kahit na ganon, ay wala na ang kaba namin. Dahil mabilis naman din kami nakapagpalit ng sasakyan kanina. Kaya kahit may checkpoint, wala nang problema. Inaantok na talaga ako habang nagmamaneho. Kaya't naisipan ko sumindi muna ng sigarilyo. Nang biglang may sumulpot na babae sa gitna ng daan. Tumatakbo ito ng mabilis habang nanginginig sa takot at umiiyak. Ang masama nito ay nasagasaan ko ang isang nilalang na nasa likod niya. Tila hinahabol siya noon. Walang Jo, isa yatang baboy ang nilalang na yon. Napahinto pa ako at nagtaka. Anong ginagawa ng babaeng yon sa gitna ng masukal na lugar na ito? Tapos may humahabol pang hayop. Putya, anong nangyari Marco? Marco, bakit ka ba bigla ng reno? Pare, may nasagasaan ka yata. Parang may napansin ako eh. Oo, Chong. Parang hayop yung nasagasaan ko. Nakakita din kasi ako ng babaeng biglang tumawid. Kaya napapreno ako. Kaso ang inabot naman yung hayop na humahabol sa kanya. Tara, tignan nga natin. Gerald, ano ba? Huwag na natin pag-aksaya ng panahon yan. Mahirap na. Sisilipin lang natin. Baka kumalso pa yun sa ilalim eh. Pre, baka baboy mo yan. Iuwi na lang natin. Pwede pang tanpuluts yan. Tumigil ka nga, Maki. Kung gusto mo ng pulutan, bumili ka na lang. Kahit isang buong lechon pa. Natigilan lang sila sa pagtatalo nang binuksan ko na ang pinto upang bumaba at silipin ang ilalim ng van. Putya, positive. Isang baboy ramo nga. Nagmamadali naman si Gerald at Maki na isakay ang kaawa-awang hayop. Sorry na lang siya. Wala eh. Natsambahan eh. Kumontra pa nga si Jack. Pero sa huli ay wala naman siyang nagawa. Buhay pa ang baboy. Kaso hindi na talaga nagalaw yon. Parang napuruhan. Nagpalingalinga pa ako sa paligid. Pero wala talaga akong nakitang iba. Hindi kaya guni-guni ko lang ang nakita kong babae kanina. Marco, ayos ka lang ba? Sana yung babaeng sinasabi mo. Nananaginip ka lang yata eh. Ako na nga muna magdadrive. Ayos lang ako pre. Totoong may babae ako nakita kanina. Kung ganon, nasaan? Wala naman eh. Tara na nga. Papaalis na sana kami sa lugar na yon. Nang bigla na naman ako napapreno ng todo. Putya naman Marco. Ano na naman? Hindi na naituloy ni Gerald ang sinasabi niya nang makita niya ang babae na humarang sa aming daan. Oo nga't madungis ito at medyo punit-punit pa ang suot na damit. Pero halata pa rin sa mukha nito ang taglay na kagandahan. Umiiyak ito at nakapustura ang mga kamay na nagpapahiwatig
na pinapatigil kami nito. Sabi ko na sa inyo eh. Ayaw nyo maniwala eh. Ayan ha, kitang-kita nyo na. Teka, huwag niyong sabihing isasakay niyo pati ang babaeng yan. Oh, bakit hindi? Tignan mo, oh. Mukhang kailangan niya ng tulong natin. Gerald, ano ba? Baka mapahamak pa tayo sa ginagawa niyo eh. Nang lingunin ko si Gerald, ay wala na ito sa kinauupuan niya. Putya, parang nag-teleport si Ungas. Nandun na agad kasi siya sa kinatatayuan ng babae. Inakay niya ito papasok ng van. Miss, anong nangyari sa'yo? Okay ka lang ba? Huwag ka na matakot, be. Nandito na ako sa tabi mo. Hoy miss, pipi ka ba? Bakit hindi ka nagsasalita? Jack naman, tignan mo, oh. Takot na takot siya. Baka sobrang trauma niya, kaya hindi pa siya makapagsalita. Sige na, Marco. Alis na tayo. Ay nako, ewan ko sa inyo. Nagpatuloy na nga ako sa pagtahak sa madilim at masukal na daan. Mistulang pipi pa rin ang babae at hindi rin ito nagsasalita. Napansin ko din na medyo duguan siya. Siguro natamo niya yon sa kakatakbo niya kanina. Uy, Emong. Malayo pa ba yung rest house na inarkila mo? Malapit na yun, pre. Mga ilang minuto na lang. Ilang minuto? Eh kanina pa natin tinatahak ang kalsadang to ah. Parang wala nang katapusan eh. Teka Emong, may bahay oh. Eto na ba yon? Oo, Marco. Yan na nga. Ay nako, salamat naman. Naantok na ako eh. Agad kong ipinarada ang sasakyan sa hindi namang kalakihang bahay. Maganda ito, pero simple lang ang pagkakagawa. Nauna nang bumaba si Gerald at ang babae. Hindi namin pwedeng ipakita ang limpak-limpak na salapi na dala namin na nasa likod ng van. Naalala ko, doon nga pala nila nilagay ang baboy na dinampot nila. Putya, baka nangamoy na yung pera. Agad na inutusan ni Jack si Gerald na ipasok ang babae sa kwarto para hindi nito makita ang mga dala namin. Tuwang-tuwa naman si Ungas at parang may binabalak na masama sa pobreng babae. Una naming ibinaba ang patay na yatang baboy. Hindi na kasi gumagalaw yon, pero parang humihinga pa. Putya, ang bigat talaga. Medyo may kalakihan din kasi yon. Itinali muna nila yon sa gilid ng bahay. Nang masiguro naming tulog na ang babae, ay doon na namin sinimulan na bilangin at partihin ang perang nakulimbat namin. Sa totoo lang, wala na akong balak magtagal sa lugar na yon. Kailangan na kasi talaga ni nanay ang pera. Kaso, yun kasi ang nasa plano namin. Kaya no choice, kundi sumunod na lang. Ayos. Ating kapatid yan, ha. Walang labis, walang kulang. Pagkatapos ng 3 araw, happy-happy na. Mukhang hindi na aabot ng 3 araw ang happy-happy mo, pre. Ano bang plano mo dun sa chika bebe na yon? Hoy Gerald, bukas na bukas din. Paalisin mo na yung babaeng yan ha. Baka yan pa yung magpahamak sa atin eh. Ano ko ba, Jack? Relax ka nga lang dyan. Ako nang bahala sa kanya. Stay put lang kayo. Hindi natin siya pa pwedeng paalisin. Mahirap na. Mas okay na yung isabay na lang natin siya sa pagluwas. Basta pre, ikaw na ang bahala dyan ha. Hindi ako sasabay sa inyo. Diretso ako ng Bicol eh. Doon ako magpapalamig. Sige Mac. Ako din, hindi sasabay. Mahirap na. Baka sama-sama pa tayong matiklo. Ikaw Marco, ano bang plano mo? Gusto ko sanang makauwi na agad. Kasi si nanay, kailangan niya ng pambayad sa ospital. Ah, ganun ba? Kaso, yun talaga yung nasa plano natin eh. Di bale, matapos ng 3 araw, pwede ka na mauna sa amin. Ikaw Emong, anong plano mo? Hihiwalay din muna siguro ako. Kailangan ko din makauwi agad. Alam nyo na, manganganak na kasi si Mrs. Ayos yung mga balak nyo. Pero doon pa rin tayo sa plano, ha. 3 araw. 3 araw na palamig dito. Palamig. Painit yata gagawin mo eh. Huwag mo nang pakialaman ng diskarte ko, pre. Minsan lang naman to eh. Sama ako dyan 10 ah. Ay nako, ewan ko sa inyo. Asar na tumalikod si Jack
at tinungo ang kwarto na nakabukod para sa kanya. Siyempre, dala niya na rin ang perang parte niya. Kami namang apat, uminom muna. Celebration kumbaga. Pero hindi naman kami nagpakalasing. Kumbaga, chill-chill lang. Tinanong ko pa nga si Maki kung kailan namin kakatayin ang baboy. Ang sagot naman nito, bukas na lang daw. Ipang-uulam na rin kasi namin sa tanghalian at hapunan. Kung sa bagay, alanganin na talaga kung ngayon namin kakatayin yon. Hassle na masyado. Isa pa, pagod na rin talaga kami. Ilang oras pa ang lumipas at tuluyan na nga kaming nagpahinga. Tig-iisa kami ng kwarto. Maya-maya pa ay nagulantang kami sa sigaw ng isang babae. Tila humihingi ito ng saklolo. Kaagad kaming naglabasan ng kwarto. Napatitig pa nga kami sa isa't isa habang tanga namin ang kanya-kanyang barel. Nanggagaling ang ingay sa kwarto ni Gerald. Ang gago, mukhang ginagahasa na ang babae. Tarantado talaga tong lalaking to. Gigil na gigil si Jack habang tinutungo ang kwartong pinagmumulan ng sigaw. Nakalak yun, kaya't buong lakas nitong sinipa ni Tibo. Tarantado ka, Gerald. Anong kalokohan niyang ginagawa mo? Sabay tutok nito ng barel kay Kumag. Oo nga, titibo-tibo itong si Jack. Pero masasabi kong may mas bayag pa to kumpara kay Gerald at Maki. Iba rin talaga. O Jack, relax ka lang. Baka makalabit mo yan. Gago ka, Je. Kung gagawa ka ng katarantaduhan, gawin mo mag-isa. Hindi yung kasama mo pa kami. Humahagulgol ang babaeng napatakbo kay Jack at yumakap dito. Nanginginig pa rin ito sa sobrang takot. Oo na. Sorry na, okay? Chillax ka na. Umayos ka, Jack. Kahit na tomboy ako, babae pa rin ako. Kaya konting respeto naman. Tama na yan. Gerald, sige na. Humingi ka na ng paumanhin. Sorry miss. Nakainom lang kasi ako. Agad na tumahimik ang dalawa. Alam nila kapag ako na nagsasalita. Kumbaga, may takot sila sa akin. Ang totoo kasi, kaming dalawa lang ni Emong ang talagang birador ng grupo. Kumbaga, suporta lang sila. Hindi ko naman kinukonsidera na leader nila ako. At kapag nakita kong nasa ayos ang plano, nasunod din naman ako sa kanila. Nang gabing yon, ay doon na natulog ang babae sa kwarto ni Jack. Doon kasi dapat siya natulog kanina pa. Isasuggest ko sana yon. Kaso nakita kong irritable si Tibo kanina. Ay, sa wakas, makakapagpahinga na ulit. Kinabukasan ay nagising ako sa malakas na pagkatok ni Maki. Tila nagmamadali ito, kaya't naisip ko na baka kung ano na naman ang nangyari. Pagbukas ko ng pinto, ay nakita kong nagising din sa ingay ang iba pa naming mga kasama. Ano ba yun, Mac? Ang aga-aga pa. Storbo ko sa pagtulog ko eh. Sorry, pre. Kasi Ano? yung pulutan. Anong pulutan? Magsalita ka nga na maayos. Yung pulutan, pre. Yung baboy. Nakawala. Kotya. Akala ko naman kung ano na. Sabi ko naman sa'yo, kung gusto mo ng pulutan, bumili ka na lang. Inis na sambit ni Jack na halatang naistorbo din sa pagtulog. Payapa namang lumipas ang maghapon. Nakapagpahinga kami lahat ng gusto at nang nagmemeryenda na kami ay nagulat na lang ang lahat nang marinig namin ang boses ng babae. Nagpapasalamat ito sa pagkupkup namin sa kanya. Oh, nakakapagsalita naman pala to eh. Ano bang pangalan mo, miss? Ako po si Hazel. Pasensya na po kayo kung ngayon lang ako nakapagsalita. Hindi pa rin po kasi ako nakaka-recover sa nangyari sa akin. Doon na nga nagsimula magkwento ang babae at hindi napigilan ng mga kasamahan kong mapatawa. Sa totoo lang, ganun din ako. Pero pinigilan ko talaga kasi medyo naaawa ko sa babae habang nagkukwento siya. Halata kasing matinding trauma ang inabot nito. Pero alam ko ang nasa isip ng mga kasamahan ko. May sayad ang babaeng ito. Paano ba naman?
yung humabol daw sa kanya kagabi ay isang aswang. Kitang kita naman namin na baboy ramo lang yon. Isinakay pa nga nila sa van. Baboy naman talaga. At isa pa, marami itong kinukwento tungkol sa mga aswang na tinawanan lang naman talaga ng mga kasamahan ko. Ako naman ay hirap din maniwala, pero sa tingin ko, matindi talaga ang pinagdaanan ni Hazel. Yun nga pala ang pakilala niya, nung babaeng madungis pero maganda. Sa totoo lang, wala na akong panahon para makinig sa mga kwento niya. Ang nasa isip ko kasi, ang kalagayan ng nanay ko. Kinakailangan niya maoperahan sa lalong madaling panahon. Ayon pa kay Hazel, ay hindi daw talaga ligtas ang lugar na ito. Kaya't kailangan na namin makaalis habang may pagkakataon pa. Siyempre, hindi pumayag ang mga kasamahan ko. At nang mabanggit ni Maki ang tungkol sa baboy, ay muling nagbalik ang sindak at takot ng babae. Aswang daw kasi ang baboy na yon. Lalo pa itong nagimbal nang malaman niyang nasugatan namin ito at nakawala. Panigurado daw na babalik ang mga ito. Lalo na't nalaman nila na kasama namin si Hazel. Sinubukan kong gatungan ang mungkahi ng babae na umalis na sa lugar na ito, pero hindi rin umubra. Ang plano ay plano. 3 araw tayong mamamalagi dito. Tapos ang usapan. Maraming salamat po sa pagliligtas niyo sa akin kagabi. Pero kailangan ko na sanang makaalis sa lugar na ito. Sige, kung yan ang gusto mo, walang pipigil sa'yo. Malaya ka nang umalis. Pero Jack, mas mabuti na rin siguro yung isabay na lang natin siya. Tumitig na masama si Tibo kay Gerald. Kaya wala na rin itong nagawa, kundi sumang-ayon na lang. Kahit papano, ay ramdam kong naaawa din si Jack kay Hazel. Dahil bago ito umalis, ay pinahiram niya ito ng damit. Kaso, pangtibo nga lang. Hapon na nang umalis ang babae. Siniguro naman namin na wala siyang alam at hindi niya nakita ang limpak-limpak na salaping dala namin. At dahil sa boring sa lugar na yon, ay nag-inuman na lang kami. Ang pinagtataka lang namin ay hindi sumama sa inuman si Gerald. Masama daw ang pakiramdam nito, kaya't magpapahinga na lang daw siya sa kanyang kwarto. Unti-unti nang napasarap ang inuman namin. Isang styro cooler ba naman ang alak na bitbit namin. Kaso puro dilata lang ang pulutan. Hindi naman kami basta-basta makapunta sa bayan. Mahirap na, kaya nga nagpapalamig eh. Nang malasing na si Maki, ay pinuntahan nito si Gerald. Balak niyang kulitin ito na samahan kaming uminom. Sa aming 5 kasi ay silang 2 talaga ang mag-best friend. Pero laking pagtataka namin nang bumalik ito at sinabing wala si Gerald sa kanyang silid. Agad naming hinalughog ang buong kabahayan, pero wala talaga. Sa puntong yon ay nag-alala na kami hanggang sa maisip ni Jack na malamang ay sinundan nito si Hazel. Alam na. Tarantado talaga yung lalaki na yun, oh. Mapapahamak pa tayo sa pinaggagawa niya eh. Jack, ano nang gagawin natin? Kapag sumabi tayo dahil sa kalokohan niya, humanda talaga siya sa akin. Tragis, imbis na nagre-relax kami at nagpapahinga, balik tensyon na naman. Ungas talaga tong si Gerald na to. Makakatikim ng bigwas to sa akin kapag nagkataon. Pinairal kasi ang pagiging manyak eh. Pwede naman sana siyang kumuha ng babae, kahit ilan pa, sa oras na makabalik kami ng Maynila. Kaso, nagtrip talaga si Gago. Pati tuloy kami, apektado. Wala na kaming nagawa, kundi halughugin ang paligid. Naghiwa-hiwalay kami. Kaming 2 ni Jack ang magkasama, habang si Maki at Emong ang nagtungo sa kabilang banda. Buwisi talaga ang hassle. Lumipas ang halos 1 oras, pero wala talaga kami nakita. Madilim na ang buong paligid, kaya't nagpasya na rin kaming itigil na muna ang paghahanap. Gago talaga tong si best friend, oh. Kung gagasain niya ang babaeng yon, siguraduhin niyang ididispatcha niya ng maayos. Kapag nakapagsumbong yon, panigurado, dawit lahat tayo. Humanda talaga yung kumag na yan sa akin. Buiset! Hindi tuloy kami mapakali ng mga sandaling yon.
Hindi dahil sa nawawala si Gerald, kundi baka mga pulis na ang magtungo sa rest house na tinutuluyan namin anumang oras. Bantay sarado tuloy kami at nagplano kung saan kami tatakbo sakaling magkaroon ng aberya. Lumipas pa ang ilang oras. Nagulantang kami nang maulinigan namin ang sunod-sunod na pagkatok. Buksan niyo ang pinto. Parang awa niyo na. Nagkatitigan pa kami at nag-alangan na buksan yon. Si Hazel yun ah. Bakit nagbalik siya? Baka naman naghahasa na yan ni Gerald. Kaya tumakbo na lang dito. Teka, huwag niyong bubuksan ang pinto. Baka may mga kasama na yung pulis. Sinikap namin makasilip sa labas. Nakiramdam din kami sa paligid. Nang makasiguro kaming nag-iisa lang siya, ay binuksan na ni Emong ang pintuan. Kaagad na pumasok si Hazel sa loob at nanginginig itong napayakap kay Jack. Ano bang nangyari sa'yo? Bakit bumalik ka pa dito? Ang mga aswang, nandito na sila. Uubusin nila tayong lahat. Hoy babae, nasa na ang kaibigan namin si Gerald? Anong ginawa mo sa kanya? Sabay sa bunot ni Emong sa buhok ng dalaga. Habang nakatutok sa ulo nito, ang baril niyang tangan. Wala na si Gerald. Pinaslang siya ng mga aswang. Tarantado ka! Akmang kakalabitin na ni Maki ang tangan niyang baril. Pero pinigilan siya ni Jack. Huwag mo akong pigilan, Jack. Paniguradong may ginawang masama ang babaeng ito kay Gerald. Tapusin na natin siya. Maki, kumalma ka. Hayaan muna natin siya magsalita. Ano? Hahayaan na lang ba natin tarantaduhin tayo ng babaeng to? Hindi tayo tanga para magpagago sa iba. Kailangan lang muna nating mag-isip ng gusto bago tayo kumilos. Hindi tayo po pwedeng magpadalos-dalos. Nakita ni Maki na seryoso na ang ekspresyon ng mukha ko. Kaya't napilitan na rin itong kumalma. At doon nga ay hinayaan namin magpaliwanag si Hazel. Tama ang hinala namin. Pinagtangkaan nga siyang gahasain ni Gerald. May kalayuan na raw ang nalalakad niya nang harangin siya ni Kumag at kalit ka rin sa kasukalan. Sinubukan niya daw sumigaw at manlaban, ngunit wala naman siya nagawa sa lakas na taglay ng lalaki. Kasalukuyan na raw siyang inuhubaran ni Gerald nang biglang may umatake sa kanilang aswang. Yung baboy ramo daw yon na tinali namin. Sinubukan daw yung paputukan ni Gerald pero hindi na nito nagawa pa nang mabilis itong sunggaban ng halimaw. Sa sobrang takot daw niya ay napilitan siyang tumakbo hanggang sa makabalik nga siya sa rest house. Hindi totoo ang aswang. Huwag mo kaming ginagago dito. Sabay tutok ni Emong ng baril kay Hazel. Mong, tama na. Mas mabuti pa siguro puntahan natin ang lugar na sinasabi ng babaeng to para mas makasiguro tayo. Agad na kumalma si Emong at ibinaba ang kanyang baril. Tulad ng sinabi ko kanina, hindi ako ang leader ng grupong ito, pero pagdating sa mga ganitong pagkakataon, nakikinig sila sa akin. Nagpasya kami na puntahan namin ni Emong ang lugar kung saan nandun si Gerald. Isasama namin si Hazel habang maiiwan sa bahay si Jack at Maki. Ngunit nagulantang kaming lahat. Nang pagbukas namin ng pintuan ay tumambad sa harap namin ang naghihingalong si Gerald. Tigmak na ito ng dugo. Gerald! Anong nangyari sa'yo? Ayos ka pa ba? Halos bumagsak na ito at hindi na nakapagsalita pa. Itinuturo lang niya si Hazel. Kaagad na sinabunutan ni Maki ang babae at itinali ang mga kamay at paanon sa upuan. Maawa na po kayo. Wala akong ginagawang masama. Totoo ang lahat ng sinasabi ko. Tarantado ang babaeng yan. Patayin niyo na siya! Kasamahan niya ang mga halimaw na yon. Nanindig ang mga balahibo namin sa sinabing yon ni Gerald. Ang buong akala kasi namin ay may sayad lang talaga si Hazel. Pero ngayon, may isa na sa aming nagpapatunay sa aswang na binabanggit nito, kaya't nakumbinsin na rin kami. Muling itinutok ni Maki ang baril niya kay Hazel. Pero sa pagkakataong ito ay si Emong na
ang pumigil sa kanya. Hindi totoo yung aswang na yan. Malamang, binaligan lang kayo ng baboy ramo na nais niyong katayin. Marami ang mababangis na hayop sa lugar na ito. Siguro napagkakamalan niyo lang silang mga aswang. Hindi rin ako naniniwala dyan hanggat hindi ko sila nakikita. Pero kung sakali mang totoo ang sinasabi nitong dalawa, ay kailangan natin ng buhay ang babaeng yan. Kung talagang kasama siya ng mga halimaw na sinasabi mo, Gerald, mas okay yon dahil may panghahawakan tayo at hindi sila basta-basta makakasugod dito. Sa totoo lang, sumasakit na ang ulo ko sa mga to. Imbis kasi tapos na ang problema, ay nadagdagan pa. Asaram. At dahil nga sa mga nangyaring yon, ay nagdesisyon kaming lisanin na ang lugar na yon. Pagsapit ng bukang liwayway. Hindi na namin nakuhang matulog pa ng gabing yon. Napilitan si Jack na maging nurse ni Gerald. Siya ang naglinis ng sugat nito hanggang sa tuluyan na itong makatulog sa sofa. Nag-usap-usap na lang kami sa kusina. Doon ay plinano namin kung ano ba ang dapat na gawin. Maya-maya pa ay nagpa siya si Maki na silipin ang kalagayan ng best friend niya sa sala. Napabalikwas na lang kami ng tayo nang marinig namin ang pagsigaw ni Maki. Dahil doon, mabilis naming tinungo ang sala. Gerald, pare, anong nangyayari sa'yo? Pare, ano ba? Hindi magandang biro to. Nakita naming unti-unting napapaatras si Maki habang lumalapit naman sa kanya si Gerald. Nang tamaan ng liwanag ang mukha nito ay nagimpal na rin kami. Putya, anong nangyari sa kaibigan namin? Naglalaway ito at kitang-kita na rin namin ang matatalas ng ngipin niya. Mapupula ang mata at humaba na rin ang mga kuko niya. Panandalian kaming naistatwa sa kakilakilabot na kaganapang yon. Buong bangis na umatake si Gerald sa best friend niya si Maki. Nasakmal niya ito sa leeg. Nakuha pang kalabitin ni Maki ang baril at maiputok yon sa katawan ni Gerald. Pero tila kinikiliti lang ito ng mga balang pumapasok sa katawan niya. Ilang segundo pa bago ako natauhan. Walang pag-aalinlangan ako lumapit at binaril sa sentido ang ngayong halimaw na naming kaibigan. 2 bala ang tuluyan nagpatumba sa kanya. Akala ko pa nga di pa rin tatablan si Ungas. Madalas ko kasing napapanood sa pelikula na sa ulo talaga dapat ang patama sa mga halimaw. Buti na lang, effective talaga. Kasunod nun ay bumaksak na rin sa lapag si Maki habang nagkikikisay. Agad naman siyang nilapitan ni Jack. Maki! Maki! Shit! Hindi na siya humihinga! Putya! Ano ba itong nangyayari dito? Sabi ko na sa inyo, umalis na tayo sa lugar na ito. Gigil na gigil si Jack at nilapitan nito ang nakatulala pa rin na si Hazel. Walang kaabog-abog niya itong tinutukan ng baril. Punyeta kang babae ka. Ikaw ang nagdala na salot sa amin. Ikaw siguro ang may pakana ng lahat ng ito, no? Agad na nagpakawala ng isang putok si Jack. Pero imbis na tumama ang bala kay Hazel, ay sa kisame ito napunta nang bigla siyang dambahin ni Maki mula sa likuran. Halos kainin na ng kilabot at takot ang buo kong pagkatao ng mga sandaling yon. Isa-isa na kasi kaming nalalagas. Agad naming tinagdan ng bala ang tila asong hayok sa laman na si Maki. Halos maubos namin ni Emong ang bala sa loob ng mga tanga naming baril. Kahit si Jack ay pinaputukan na rin namin. Baka kasi pati ito ay maging halimaw na rin. Hindi na ako nagdalawang isip pa. Kaagad kong kinalagan si Hazel mula sa pagkakatali. Habang inutusan ko naman si Emong na kunin ang lahat ng pera. Ora mismo ay aalis na kami sa lugar na ito. Mabilis namang kumilos si Emong at kaagad naming tinungo ang van sa labas. Akmang aarangkada na ang sasakyan namin. Nang biglang sumulpot sa bintana si Jack. Duguan na ito
at mukhang aswang na rin. Sinusubukan niyang basagin ang bintana. Mabangis na ang datingan na ito na parang aso na naglalaway. Bago pa siya magtagumpay ay napaharurot ko na ang van. Nakahinga na lang kami ng maluwag nang unti-unti na kaming makalayo sa lugar na yon. Utya, bangungo talaga ang nangyari. Hindi kami halos kumikibo. Ang tangi lang naming layunin ay makalayo na sa lugar na yon. Maya-maya pa ay nagsalita na itong si Emong. Marco, ano nang gagawin natin? Ano nang plano mo? Luluwas na tayo ng Maynila. Doon na tayo maghiwa-hiwalay. Eh paano ang babaeng to? Hindi ba natin siya i-dispatch ha? Maawa na po kayo sa akin. Huwag niyo po akong patayin. Biktima lang din po ako dito. Panandalian kong hininto ang sasakyan at tinitigan si Hazel. Napabuntong hininga ako bago pa magsalita. Hindi naman talaga kami masasamang tao. Ang lahat ng nangyaring to ay dala na rin ng iba't ibang sirkumstansya. Kaya pagdating na Maynila, bumaba ka na ng sasakyan. At mas makakabuti kung kakalimutan mo ang lahat ng naganap dito. Maraming salamat, Marco. Bumakas ang ngiti sa labi ni Hazel at napayakap pa ang dalaga sa aking likuran. Si Emong naman hindi maipaliwanag ang itsura. Halatang nag-aalangan ito sa naging desisyon ko. Siguraduhin mo lang na susunod ka sa mga sinabi ni Marco. Kung hindi, ay uubusin namin pati mga mahal mo sa buhay. Napatango naman ang dalaga bilang pagsang-ayon sa sinabi ni Emong. Ngunit nabigla ako nang makita ko na naman ang takot sa mukha ni Hazel. Nakatitig ito sa side mirror ng sasakyan. Trages, bakit ba kasi ako minto? Nagmamadali akong pinaharurot ang van nang makita ko ang mga aswang na mabilis na tumatakbo patungo sa amin. Humahabol ang mga ito. Hutya Emong, ano bang ginagawa mo dyan? Paputukan mo ang mga halimaw na yan. Ano bang nangyayari dito kay Emong? Napipina ba to? O hindi na makagalaw? Dala ng sobrang takot. Buisit, bakit ba wala siyang tugon? Halos sumiwalay ang kaluluwa ko mula sa aking katawan nang mapatingin ako sa nasa tabi kong si Emong. Nakangisi ito at parang asong naglalaway. Putya, unti-unti nang nagbabago ang itsura niya. Emong, huwag mo sabihin. Marco, babangga tayo. Ang sasakyan, babangga tayo. Marco! Nagpambuno kami dahilan upang mabitawan ko ang manibela ng sasakyan. Nagpagewang-gewang ang van hanggang sa tuluyan na kami sumalpok sa isang malaking puno. Grabe, sobrang lakas niya at halos hindi ko mapigilan ang gagawin niyang pagkagat sa leeg ko. Akala ko ayun na ang katapusan ko. Pero bigla na lang pumulandet ang dugo ni Emong at bumuhos yon sa mukha ko. Sinaksak na pala siya ni Hazel sa leeg at dahil doon ay nagawa kong makawala sa pagkakadagan niya. Nagmamadali kami lumabas. Sa ngayon ay nakataob na naming sasakyan. Nakita kong naghihingalo pa si Emong. Habang tumatakbo kami papalayo ay nakarinig pa kami ng nakakakilabot na pag-angil. Paniguradong nanggagaling yon sa mga aswang na humahabol sa amin. Gulong-gulo na ako ng mga sandaling yon. Papaanong naging aswang din si Emong? Hindi naman siya nakagat kanina. Maging si Hazel ay pinaghihinalaan ko na rin talaga. Pero hindi. Bakit niya ako ililigtas kung ganun nga? Kung kasama niya yung mga yon, malamang nilantakan niya na rin ako kanina. Nang mga sandaling yon ay hindi ko na natatanaw sa mukha ni Hazel ang takot. Palagay ko naubos na yon. Pawang determinasyon ang mababanaag sa itsura niya ngayon.
Naisip kong nakakahiya kung magpapatalo ako sa kilabot na bumalot sa buo kong pagkatao. Lalabas na mas matapang pa sa akin ang isang babae. Nagpatuloy kami sa pagtakbo. Sa totoo lang, gusto ko na sanang hubarin ang backpack ko para sana mabawasan ang bigat na tangan ko at makatakbo na rin ng mabilis. Pero naisip ko, kailangan ni nanay ang perang laman ng bag ko. Hindi ako maaaring mamatay sa lugar na to. Masasayang lang ang lahat ng pinaghirapan ko. Habang tumatakbo kami, ay narinig ko ang boses ng kaibigan ko si Emong. Kaya't bahagya ako silang nilingon. Marco! Nakahinto na sila sa di kalayuan, kaya't minabuti ko na rin huminto upang makausap siya. Marco, huwag niyo nang pahirapan ang mga sarili niyo. Sumama kayo sa amin at sisiguraduhin kong hindi kayo mamamatay. Emong, huwag mong sabihin kasabot ka ng mga halimaw na yan. Pasensya na kayo, Marco. Nahawa lang din ako sa lahin na napangasawa ko. Kaya't kinailangan kong dalhin kayo sa lugar na ito. Walang yaka, Emong. Dinala mo pala kami rito para maging pagkain nyo. Wala kang kwentang kaibigan. Huwag kang mag-alala, Marco. Buhay pa ang mga kaibigan natin. Sinisiguro kong mas magiging masaya kayo kapag naging aswang na kayo. Maliban lang kay Gerald, napatay na dahil binaril mo sa ulo. Hindi pa ako nasisiraan, Emong. Para pumayag sa gusto nyo mangyari. Wala ka ng pagpipilian, Marco. Mas mabuti pang sumang-ayon ka na lang sa amin. Mas mamatamisin ko pang mamatay kaysa maging isa sa inyo. Mga halimaw kayo! Halimaw? Dati na tayong mga halimaw, Marco, na nagtatago sa katawan ng tao. Ang kaibahan lang ngayon ay kumakain na kami ng laman ng tao. Kahit ano pang sabihin mo, hindi mangyayari na magiging aswang akong katulad nyo. Kung gayon, humanda ka sa katapusan mo! Mabilis na sumugod sila, Emong, tungo sa kinatatayuan namin. Sinabihan ko si Hazel na tumakbo na sa kasukalan habang pinapaulanan ko ng bala ang mga naglalaway na aswang. Naubos na lang ang bala ko, pero ni isa sa kanila, wala man lang ako napatumba. No choice na ako kundi tumakbo na rin tungo sa kasukalan. Maya-maya pa ay narinig ko na ang tinig ni Hazel. Kaagad kong tinungo ang kinaroroonan niya. Patuloy ang paghabol sa amin ng mga aswang na yon. Hindi ko alam kung matatakasan pa ba namin sila. Ramdam ko kasi na napakalapit na nila sa kinalalagyan namin. Pero hindi ako nawala ng pag-asa. Hanggat may pagkakataon ay pipilitin kong makaligtas para kay nanay. Hazel, nakikiusap ako sa'yo. Gusto ko sanang ibigay mo to sa nanay ko. Anong ibig mo sabihin, Marco? Mangako ka. Kailangan ito ng nanay ko para sa operasyon niya. Hindi. Ayoko, Marco. Makakaligtas tayo dito. Huwag ka mawala ng pag-asa. Hindi nila tayo titigilan hanggat hindi nila tayo napapatay. Hindi, Marco. Hindi ako hiwalay sa'yo. Sabay tayo makakaalis dito. Halos magkandadapa-dapa na kami ni Hazel. Bukod kasi sa masukal, ay maputik din talaga ang daan. Medyo maulan kasi ang panahon ng mga sandaling yon. Maya-maya pa, ay sabay kaming nadulas at tuluyang nabuwal sa putikan. Sobrang dulas nun, kaya't mistula kaming dumaos-dos sa sliding ng swimming pool. Ilang segundo lang ay tumambad sa harap namin ang isang talon. Wala na kaming nagawa nang nagtuloy-tuloy kami sa pagkahulog mula sa mataas na bahagi ng mabuntok na lugar na yon.
Awa ng Diyos ay buhay pa naman kaming lumutang sa rumaragasang agos ng ilog. Tuluyan na kaming tinangay nun tungo sa dalampasigan ng dagat. Kitang-kita ko ang nanlilisik na mata ni Emong habang papalayo kami sa lugar na yon. Nababasa ko sa mga mata niya na hindi yon ang huling pagkikita namin. Sa akin, ayos lang. Handa ako sa muli namin paghaharap. Ang tigas naman ng mukha niya kung siya pa yung may ganang magalit. Gayong inubos niya ang mga kaibigan namin. Ipinapangako ko na may araw din siya sa akin. Matapos nun, ay tagumpay naman kaming nakabalik sa Maynila. Napaoperahan ko na si nanay at tuluyan na siyang gumaling. Nakapagpundar din ako ng maliit na negosyo at syempre, lumipat agad kami ng tirahan. Mahirap na, baka balikan ako ni Emong nang hindi ako nakahanda. Siya nga pala, kami ang nagkatuluyan ni Hazel at sa kasalukuyan ay may 3 supling na kami. Sila na ngayon ang buhay ko at ang pamilya kong ito ang pumipigil sa akin sa tuwing naiisip ko na magigante kay Emong. Pero hindi pa ako nagsasalita ng tapos. Baka balang araw ay hingi ng pagkakataon na muling mag-cruise ang landas naming dalawa. Kapag nangyari yon, ay sisikapin kong maibigay ang hustisya sa sinapit ng mga kaibigan ko.